ako nabibig. Itang Ilocano eh. Ayan na. Ayan na po. Nangungunahan po yung isa. Ayan na. Ayan na po. Ang laki niyan. Oh. Tilapia. Okay. Kakaway muna dito. Ayan. Hello guys. Tilapia. Oh, di ba? Ngayon lang po yung nahuli dito sa ilog na to. Lilit lang. Ang lilit lang. Ako na natin ito pa. Tapos natin ito mali. Hindi, magpapakayan ng saso yan. Sige nga. Yung tinik. Bakit? Natusok pa. Kat madalang lang kumagat ni Nanay. Madalang ako kumagat, basta't ganyan nakalalaki. Oo. Pag lang kalalaki eh. 11 11 daliri. 11 pinyer. Tagalog nga, 11 daliri. Bakit ba? Pilipino ka din lang. Laki ba ba? Kita nyo, meron pa kami import ninja. Ninja kami. Nangingitim na nga eh. Kapitan Luso ka nangyari sa'yo. Pati kasi taga kinakain mo. Taga na. Kapitan lang, pabulabog sa'yo. Pabulabog na. Oh, dyan dyan. Tapos mo rin sa'yo. Oo, tamang sa'yo nga. Aso sa'yo dyan. Oh, ang ginagawa mo? Mababa ka na dyan ah. Pag-awan. Sobrang box out na yan ah. Kakaway naman kayo dyan. Okay ka, kapitan. Kapitan. Rosyal, umano ka? Tabok ka ng tawon. Ahabol tayo. Sino? Conchal. Conchal ay brabog. Conchal pa. Buwatan niyo po ako sa pag-uuna. Gusto niyo kasi ubusin yung isda ng ilog eh. Ubusin namin. Ubusin namin sa ilog. Ubusin yung ilog. Sige, pwede naman. Kapital ka man. Wala akong dito. Dito. Kung sa may Facebook ko may namama rin, i-video at ipapa na may limit naman. Isa yan sa kasama ko. Sa may page ko. Sa Digma. Ang dirigma ng ilog. Nakamalis yung isda eh. Kaya ba? Magdirigma ng ilog din. Namimingwit lang. Sumubra yung babaw sa'yo nun. Lakas yung agos nan. Lakas ng agos. Hindi ba? Ba't sa akin? Hindi ko makagalaw. Sabi ng mga isda oh, titibay ng putang ng to, hindi pa kumakain. Nandito na huli mo lang malakpon. Hindi ko titigilan. Kung sa'yo magpakat na kayo. Diba kumakat na? Ah. Putang, talagang pitik nga naman. Boy sisid. Inaagat pa lang eh. Higit pa lang yung ano mo. Higis pala yung bulati mo eh. Putang ina eh. Pababa ng bulate mo. Putpud na nga eh. Putpud na nga. Kakainin pala yung mismo. Lawak ang hirap na yan. Pitik ka dyan. Ano pa, hirap. Pitik
Hindi ko wala laban nakakayanan dyan. Ganda pa akong tulog. Pamingit mo, labis na ako. Ano ba yun? Ito. Ano ginagawa mo? Bubulabog. Blabo. Asawa ko nakita na matagal na ba? Asawa ko nakita na matagal na ba? Hindi mo sa mama sa. Hindi ba si Mama Sang. Ang gilog oh. Oh, di ba? Ito si Kapitan Lusong. Saan galing Kap? Kap. Lalaki to dyan, ne. Lalaki ng mga puklad. Aw. Aw. Ciao. Ciao. Meron. Lupok lang. Lopok lang. Ano kumakagat doon? Wala. Siyempre, pahibal ka lang muna. Ganun talaga. Ano talaga? Diyan po. Dami ko naman. Kaya kansara sa father na. Yan. Padali. Yeah, dalawa po nahuli yan. Dalawang pamingwit, nagsabitan. Lagat pa ako. Hello guys. Go guys. Diba? Kakaway naman kayo dyan. Nakalive tayo. Lagat yan. Sharap palasan ang init na yan. Charot. Kaya huli ka show kayo dito. Mga import po yan. Iba-ibang mga lahi yan. May Taiwanese, may Koreano, may Italiano. Kita hindi ka. May Kagawat. May kapasan. May barangay yun. May syoko. At kanina pa pala ako nag-video yung may nahuhuli kayo yun. Oh. Wala ka na bibig. Itang Ilocano eh. Ayun na. Ayun na po. Nangungunahan na po yung isa. Ayun na. Ayun na po. Ang laki niyan. Oh. Tilapia. Okay. Kakaway muna dito. Ayan. Hello guys. Tilapia. Oh, di ba? Ngayon lang po yung nahuli dito sa ilog na to. Ulit lang. Ang lilit lang. Ako na natin ito pa, tapos natin tumalik. Hindi, magpapakayan ng saso yan. Sige nga! Yung tinik. Bakit? Natusok pa. Kat madalang lang kumagat ni Nanay. Madalang lang kumagat, basta't ganyan nakalalaki. Talaga kalalaki. 11 11 daliri. Ay, pinyer. Tagalog nga, 11 daliri. Bakit ba? Pilipino ka doon ba? Laki ba ba? Ayun po, unang nakakuha po yung Italiano. Itang Ilocano. Isa ka naman namin, wala pa ako dito nakatulog. Kagawad. Si Gawad. Gawad. Gatino, ano ba nalagay natin? Sa kapitan. Ano papakain mo sa mga alaga mo? Ano ka? Kap, anong ginagawa mo dyan, Kap? Manghuli ka pala ka? Isa naman, no? Kagawad. Kagawad pula po. Ito na po, nangunguna si Consyal. Ayun na, malapit na. Consyal, nalagay. Nalunod na po yung isda. Kapitan. Maya-maya. Kagawad labog. Ayun yung mingwit na, alam mo, huli na. Natanga sasabit ka rin dyan. Yan. Ako po nagpipitik pa rin. Palit dito pa rin
nagpakalaki-laki ng ano. Bakit ba? Si Boy Sisig yan eh. Nagawad. Gawad. Apo ang inuhuli. Hindi kagawad. Kakawad ko ba? Sarap yung dyan naman para mo dyan. Kapita. Lumso. Kakawad ko labo. Ako sa gitara na ano. Ano si, Italiano. Ito po yung mga karanasan ng mga batang ilog. Mga kapitang ilog. Batang ilog. Kapitang ilog yan. Mga konsyel ng ilog. Tayo na di siya, kapangpangan sa ano. Titang Ilocano nga. Kapangpangan. Matitibay ito. Ay pa, hindi pa nagugutom. Tumataw, hindi mo nakita niya sa harapan mo. Umataw. Tumataw dyan, oh. Pagong. Hindi man, isda. Pag naglipatan tayo dyan, para tayo mahuli rin. Takbuhan. Patino. Ano ka? Kakalawin lang ako. Natataranta ka. Ayan, Jay. Ayan na. Ayan na. Malapit na. Balye na yan. Ingin yung kagat ng anak kanina eh. Biya. Balik yan, balik ka. Dahil mo yan. Maramit na ako. Ala! Akala mo, huli na. Maragay tayo, naglilibot. Maragay tayo, naglilibot. Kapilang luto. Kapitan Lusong. Ni Kapitan Lusong, ayun o. Ayan, Kapitan Lusong. Kapitan Lusong to eh. Dapat pa dapat to kinuha nito ano eh, maninisid. Maninisid ang taga. O na no, lumubog na no. Sabit. Tumalakas yung agos. Babawa mo, masyado malalim. Mga import. Ito mga bagong uwi. Ayan.